Sa ating segment na usapang pangkalusugan, stroke in children and into adult life. Pwede palang ma-stroke ang mga bata, no? Makakasama po natin ang ilan lang sila dito sa Pilipinas. Kaunti talaga ang mga Pediatric-Cardiologist, mga kasambahay. Siya rin po ay chairwoman ng Lay Forum and Advocacy Committee ng Philippine Society of Pediatric Cardiology. Sabi ko nga kapon, doktor ka talaga. Kasi mukha siyang high school eh. Ito na po mga kasambahay, Dr. Virgie Mappala. Good morning, Doc. Good morning. Ayan, buhol week natin pinag-uusapan ng patungkol sa puso ng mga bata. And this time, pag-uusapan natin yung stroke. Ibig sabihin, yung pwedeng ikamatay ng mga matatanda, di ba? Yung stroke, ay pwede ring mangyari sa isang bata into their adult life. Can you explain a little bit Well, further? actually, di ba, ang cardiovascular disease kasi, yan ang #1 killer worldwide, hindi lang sa Philippines, okay? And cardiovascular disease or yung stroke, it usually starts during childhood. Early infancy pa lang yan. Nag-uumpisa na mag-develop. Kung ang isang tao magkakaroon ng stroke later on, it will always start during childhood. That's why ang advocacy natin is to prevent development of stroke or cardiovascular disease into adult life. Pero wala pa namang nai-stroke na babies. Wala namang ganun. Wala namang bata. Pero pwedeng mag-start yung mga causes. Yeah, the causes, the risk factors into having a stroke later on during early adult life is usually nag-i-start siya pag bata pa lang, baby pa lang. So pwede tayong may mga gawin or pwede may mga nanay, meron tayong pwede ipagawa sa ating mga babies para po maiwasan nila ang pagkakaroon ng heart attack in the future. Ano po ba ang posible na mga ginagawa or kinakain na natin ng mga bata or ng mga bata? So according dun sa mga pag-aaral, sa mga study, so 'di ba kasi ngayon madami na tayo yung mga sweets. Ito, yung yan, mga ganito. kagaya niya, #1, okay? So usually mag-start 0 to 6 months. Ibig sabihin, pagkapanganak ng baby hanggang 6 months old, ano yan, nire-recommend natin na purely breastfeeding lang muna sila. We do not introduce any sweetened formula milk sa kanila. And then later on, 6 months to 1 year old, mag-start na sila ng mga fortified iron supplemented na mga fortified milk, formula milk. Kasi syempre, minsan yung mga nagwo-work na mommy, parents, hindi nila purely ma-breastfeed yung mga baby nila. So they can start giving their babies yung mga fortified formula milk at 6 months to 1 year old. And then, doon na sila mag-uumpisa magbigay ng mga solid food sa baby. Pag nagbigay sila ng solid food, make sure na hindi sila magbibigay ng mga sweetened juice or yung mga sweetened foods, mga chips, minsan sinusubuan nila pa isa-isa, 'di ba, ng mga matatamis, chocolate. So it's not hindi siya recommended. Kasi pag inumpisa mo sa baby pa lang na pinatikim mo ng matatamis or chocolate or mga chips yung mga baby, na yan mag-a-adapt na sa tongue nila yan So later on, hahanap-hanapin na nila yan. Oo, di ba may mga available naman po sa market, mga kasambahay, na mga baby food na nasa bote? Would you recommend that? Kasi di ba siyempre pag iniisip mo nasa bote, may mga chemicals na yan, to preserve it. Would you recommend? Kasi medyo mahal pa yan, lalo na sa ibang bansa. Actually, hindi siya ganun. Yung mga and secondly, expensive pa siya. Yun nga, correct ka dyan. Actually, ang recommended, they can do yung mga homemade food, yung mga pwede nilang i-mix, i-osterize, i-blender, yung mga fruits, vegetable, and then the meat. But yung mga prepared na naka-bottle, minsan may mga preservatives din kasi yan So, hindi rin namin masyadong nire-recommend ang use of this mga bottled baby product or baby food. Tsaka wag lagyan ng mga salt or mga yung pampasarap. Ayan, hindi naman kailangan ng mga bata. Even the milk, hindi na dapat nilalagyan, kasi iba dinadagdagan pa nila ng sugar. Tabang daw. Yun na nga. Kasi sinanay nila yung baby sa matamis na milk. So, hindi na kailangan dagdagan ng sugar yung mga formula milk. Okay, so we're talking about food. So, bata pa lang sila dapat, healthy living na sila sa pamamagitan ng pagkain ng fruits and vegetables. Aside po sa pagkain ng mga pagkain, ano pa po ang pwedeng mag-cause ng pagkakaroon nila ng
cardiovascular disease in the future? Okay, yung mga risk factors, syempre number one, family history. Kung nasa family history ng baby na may stroke yung parents, yung grandparents, then number one, they can develop later on na magkaroon din ng stroke. Number two, yung na risk factors is yung obesity, which is common hindi lang sa Philippines, sa atin. Di ba yung mga bata, cute na cute tayo pag ang tataba, wow, kurutin natin yung mga pisngi. But in fact, hindi siya masyadong recommended na patabain natin ng husto yung mga baby. Kasi isa sa mga risk factors ng stroke is the childhood obesity. Okay, tapos, syempre, mga smoking, cigarette smoking, and then alcohol drinking. Okay? Yung mga babies po na nakakakain na ng mga solid food, is it okay for them to drink also yung mga vegetable juices? Yeah, yung mga purified. It's recommended na 100% pure orange or juice or purified yung mga vegetables. Recommended din naman yun. Mas better kaysa dun sa mga powdered na mini-mix natin. So it's better to give them yung mga 100% concentrated or pure vegetable and fruits. Tsaka siguro kailangan yung physical activities ng mga bata ngayon lalo, baguhin ulit natin kasi marami talaga nakaupo. Naglalaro silang basketball pero nakaupo. Correct. Diba? Naglalaro ng basketball pero sa ano yan, PSP, PlayStation. So yan pang isa sa mga causes, risk factors of developing cardiovascular disease. Yung sedentary lifestyle na tinatawag. Because of yung ng technology natin, mga computer, mga laptop, mga iPhone, iPad. So, ang mga games nila, finger na lang naglalaro. Kaya mga healthy yung fingers nila. So, hindi lang finger, buong katawan nila. And on the side, habang naglalaro sila, di ganyan sila ng ganyan ng mga chips. So, wala nang activity. So, it is recommended dun sa advocacy ng Philippine Heart Association, meron kaming 50-100 na tinatawag. So, ang recommended doon, you should have at least 1 hour of moderate physical activity every day. Para sa mga bata, yung bang walking, like that can be good to the child. Kasi yung aso nga, wino-walk nila, di yung bata, kailangan gawin din nila yon. Yung bang too much sunlight, hindi naman masyadong masama din sa bata. Kasi isa sa mga rason yan, kaya hindi namin nilalabas yung mga anak namin dahil baka umitim. Di ba? Okay. At saka anong perfect time para... Actually, the perfect time for walking is yung early morning sunrise between 6 to 7 a.m. Ganyan. Beyond 10 a.m. to 2 p.m., yun yung iniiwasan nating sunlight kasi it's not good for the skin na in the body. So beyond 10 a.m. hanggang mga 2 to 3 p.m. yan. Hindi natin nire-recommend ang exposure to sunlight. After that, pwede na uli mga 4 to 5 p.m. yan, yung before the sunset. We're talking about childhood, yung heart attack, Pero ang gusto ko lang tanungin, Doc, sa experience po ninyo, gaano kabata ang nakita nyo na inatake na ng puso na naging severe yung kanyang case? We have a case, yung mga actually common siya yung stroke in the young na tinatawag natin. As young as 18 years old, 18? yeah, they develop stroke. Okay. Kasi di ba pwede naman sila magkaroon ng parang mild stroke na tinatawag, yung hindi mo alam na nasa stroke ka na pala Yung mga parang transient ischemic attack na tinatawag natin. So yun, they can develop stroke as early as 8. I saw one or two patient na nagkaroon ng stroke at the age of 18. Oo. Tapos pag stroke nila, eventually magkaka-stroke pa rin sila in the future. And as young as mga 10, 12 years old, some patients already have hypertension. So yun, so sila yung mga dinadiet and then yung media, going back to the media, at least ang recommended natin na media exposure is at least 2 hours a day lang. Diba, some children, para lang tumahimik, bibigyan ng parents ng iPad, ng laptop. Okay. So the maximum recommended hour of stay, TV, video, whatever computer is at least 2 hours only per day. Ayan. Hindi lang masama sa katawan nila, masama sa eyes. Sa eyes din. Okay, at syempre yung regimen mo, doctor, na recommended mo sa mga mommies and daddies na gawin nila sa kanilang mga anak para maiwasan ang stroke in the future. Okay, so yung nire-recommend ng Philippine Society of Pediatric-Cardiology through Philippine Heart Association is the 50-100. So 50-100 is 5, yung 5 doon is 5 servings of
fruits and vegetables a day. And then the 2 is the maximum of 2-hour media, television, computer exposure per day. And then the 1 is yung at least minimum of 1 hour moderate physical activity per day. And then the 0 sweetened food, beverages. And then the another 0 is the smoking and alcohol intake. At dahil nga yun ang po, recommended. ngayong buwan ay Children's Heart Month, ay meron pong advocacy ang mga taga-Philippine Society of Pediatric-Cardiologist. Opo, ayan. Panoorin po natin ang kanilang advocacy. Okay, ang cute. Let's do the 50-100 mga kasabahay para po maiwasan ang pagkakaroon ng heart attack. Once again, thank you so much sa ating pediatric cardiologist ngayong umaga, si Dr. Virgie Mappala. Ayan. At salamat po ng marami. And good luck sa inyong advocacy, no? Anytime, nandito po Thank you kami so para much. sa inyong society.